The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, Lord. Kung pagod na po kayo sa pakikinig, pwede pong sundan sa mga TV monitors at basahin ang ating gospel. Madali pong makuha. Napaka-importante po bahagi ng pananalisa ang pagbasa na dito po ay natin ang salita ng Diyos. So, kung ayaw po niyong pakinggan, ay sumunod lang po kayo madali po natin maunawaan. At that time, Jesus revealed himself again to the disciples at the Sea of Tiberias. He revealed himself in this way. Together were Simon Peter, Thomas called Didymus, Nathanael from Cana in Galilee, Zebedee's son, and 2 others of his disciples. Simon Peter said to them, "I am going fishing." They said to him, "We also will come with you." So they went out and got into the boat, but that night they caught nothing. When it was already dawn, Jesus was standing on the shore, but the disciples did not realize that it was Jesus. Jesus said to them, "Children, have you caught anything to eat?" They answered him, "No." So he said to them, "Cast the net over the right side of the boat, and you will find something." So they cast it, and were not able to pull it in because of the number of fish. So the disciple whom Jesus loved said to Peter, "It is the Lord." When Simon Peter heard that it was the Lord, he tucked in his garment, for he was lightly clad, and jumped into the sea. The other disciples came in the boat, for they were not far from shore, only about 100 yards, dragging the net with a fish. When they climbed out on the shore, they saw a charcoal fire with fish on it and bread. Jesus said to them, "Bring some of the fish you just caught." So Simon Peter went over and dragged the net ashore, full of 153 large fish. Even though there were so many, the net was not torn. Jesus said to them, "Come, have breakfast." And none of the disciples dared to ask him, "Who are you?" because they realized it was the Lord. Jesus came over and took the bread and gave it to them, and in like manner the fish. This was now the 3rd time Jesus was revealed to his disciples after being raised from the dead. When they had finished breakfast, Jesus said to Simon Peter, "Simon, son of John, do you love me more than these?" Simon Peter answered him, "Yes, Lord, you know that I love you." Jesus said to him, "Feed my lambs." He then said to Simon Peter a second time, "Simon, son of John, do you love me?" Simon Peter answered him, "Yes, Lord, you know that I love you." Jesus said to him, "Tend my sheep." Jesus said to him the 3rd time, "Simon, son of John, do you love me?" Peter was distressed that Jesus had said to him a 3rd time, "Do you love me?" And he said to him, "Lord, you know everything. You know that I love you." Jesus said to him, "Feed my sheep. Amen, amen, I say to you, when you were younger, you used to dress yourself and go where you wanted. But when you grow old, you will stretch out your hands,
and someone else will dress you and lead you where you do not want to go. He said this, signifying by what kind of death he would glorify God. And when he had said this, he said to him, "Follow me." My dear friends, the good news of our salvation. Praise to the Lord Jesus Christ. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. Ang ating Ebanghelyo po this Sunday is one of my favorite Gospels from John chapter 19 chapter 21 verses 1 to 19. Ngayon, para po maunawaan natin ito and we would reflect and really draw richness from it, tingnan po muna natin yung situation. We put it in the context para mas maunawaan po natin ano talaga nangyari, ano talaga ang konteksto para makapag-milay-milay tayong inggit dito. So, palagay ko po, ganito ang sitwasyon talaga. Kamamatay lamang ang Panginoon at hindi pa lubusan naunawaan at nararanasan ng mga alagad na nabuhay ng muli ang Panginoon. Remember, the Gospel says, this is only the third time. Tapos kung nakita nila, hindi pa nila nakikilala. Dahil hindi pa lubusan naunawaan at naranasan na muli na nabuhay ang Panginoon. So what were they experiencing? What were they feeling? Most probably they were discouraged. They were sad. Nalulungkot sila. Feeling nila na ulila sila at hindi nila alam kung anong gawin nila. Imagine they left everything. Iniwan ang lahat to follow Jesus. Nasanay sila ng kasama si Jesus. Tinuturuan sila at sumusunod lang sila. And then biglang nawala si Jesus. Namatay sa nakakayang paraan. At wala na. So then most probably they felt lost, they felt sad, they felt nangungulila, at wala na ang gawin. So anong sabi ni Peter, I will go fishing. Ito naman kasama niya na hindi rin alam kung anong gagawin. Sama kami, tara. So they went into the boat, and I believe, hindi man lang din talaga intention na mangisda. Kaya they caught nothing. Kung talagang mangingisda sila, siguro kahit isang pusit, may nahuli sila. Magpalagay mo, pagsakay sa bangka, nakatumama lang, nakaupo, at kasama-sama sa aron sa gitna ng dagat, kaya nanunod, depressed at nauuwi lang. Nung namalaya nila, sumisikat na yung araw. Question. Bakit palagay ninyo, ilagay sa human situation, bakit sa palagay ninyo, nagyaya si Peter, mangingisda ako. Sama kami, sabi naman ng iba. Bakit sa palagay ninyo, nagyaya si Peter na mangingisda sila? Kung nakikinig kayo, napagin ko na. Bakit? Oo. Nasa kamay. Bakit palagay ninyo? Sabi ni Peter, mangingisda ako. Bakit? Ano? Natinig ko na kanina umaga eh. Hindi ka na-excited ka na. Natinig ko na kanina umaga. E pag yun, meron si Pamo nila umaga, ano sa bagay niyo? Bakit sinabi ni Peter, mag-isda ako? Nagmumulila. Bakit nagmumulila? Namatay si Jesus. So nagmumulila, namatay si Jesus. So bakit niya sinabi, mag-isda ako? Bakit? Dahil? Naman. Ako, ako tayo ng 12 dito. Bakit? Sumalit. Ano kita? Very good. Ano yung sabi mo? Okay. Wala siyang alam gawin. Dahil nalulungkot na, dahil nalulungkot, depressed, naiwan sila, wala ka nang gawin. So wala ka nang gawin, mag-iisa ako. Sabi naman nila ka, sama kami. Yung parang summer, bakasyon, nasa bahay ka, init-init, wala kang alam gawin, mag-mall mo. And sabi
nung nakita ni Jesus, nasa pagpag si Jesus, hindi na nakilala. Ay, anak, may nahuli ba kayo? Wala, ano nila? Siguro parang nila isang naghihintay ng libreng hapunan. Kaya nagtatanong kung nahuli sila, pakahingi. Sabi nila, wala. Tapos anong sabi ni Jesus sa kanila? Do you remember? Kung binabasa niyo, anong sabi ni Jesus sa kanila? Ano na? Very good. Cast your net to the right side of the boat. Okay. Bakit sa palagay ninyo, ngayon, medyo malalim tayo. Bakit sa palagay ninyo, ano ang kahulugan, ano ang konteksto, casting your net to the right side? Hindi po ako mangingisda, pero hindi rin ako kaliwete. Natural na, kung saan malakas, nandito yung lambat, ihahagis mo towards the left. Always. Ano? Diba? Pag inihagis mo sa right, parang medyo pakla. Yung sa right, pero sa left, pero sabi ni Jesus, agis yung sa right, bakit kaya? Anong implication nito? Anong ibig sabihin nito? Sa mas malalim na konteksto. Come on, nasa tayo. Anybody? Hey, come on. Kamusta siya, no? Sige po. Jesus was seated at the right hand of God. Medyo advance na po kayo. Okay, doon muna tayo sa sitwasyon na nalinis na. Why on the right side? What do you think does this mean? Anybody? Bakit sa kanan? Kaya? Very good. Kung wala kang mahuli sa kaliwa, lagi sa kanila di try sa kanan. Ibig sabihin, try another way. Try another point of view. Amen? Very good. Ayan, sorry ba? So, and then, okay. Now, after they caught a lot of fish, pinihiwalay ni Jesus si Peter. At tinanong niya, Peter, do you love me? Sabi ni Peter, yes, Lord, I love you. Then 3 times, inulit pa. Second, third time, do you love me? Yes, Lord, I love you. And then the tone ng question, do you love me? Feed my sheep. Anong connection? Anong palagay mo ang connection? Do you love me? And then feed my sheep. Oh, very good. Sige po. Bakit po? Anong connection? That is, yun ang sinasabi ko ng mga theologian. That is ang connection yun, yung 3 times. Dahil 3 times na dininay, 3 times na tinanong, do you love me? Pero ang tanong ko po, after saying, do you love me? He said, feed my sheep. Yun po kinatanong mo, anong kahulugan nun? Anong connection? Palagay ninyo. He could say, do you love me? Ay talaga, marry me. Hindi. Sabi niya, feed my sheep. Ano ba? Kasi po, hindi siya talaga naniniwala kasi kung muna, pinag siya naniniwala. Kaya, yung ulit-ulit na, Opo, tama po yun. Pero bakit connection doon sa parang maniwala siya, parang dahil binigay siya bilang, why feed my sheep? I'll give you a clue. Yung mga matatanda po, alam niyo, noong unang panahon, kapag sinabi ni Junior, tay, mag-aasawa na ako. Lagi po, ang unang tanong ng tatay, loko, nampakan mo. Diba? Noong po, ano yung tanong ko ganyan? Pag nagpaalam ang anak, mag-aasawa na ako tayo, minamahal ko si Rodapia. Parang kaya mong pakainin? Yan lang ang tanong. Anong connection mo nun? Bakit yung tanong, kaya mong pakainin? Bakit? Kasabay po ng pag-ibig o anumang emosyon ay ang responsibilidad. Hindi lang basta mahal kita, okay, magtinginan na lang tayo. No. May karugtong na
responsibilidad. Kalukuran dan pangkalan. Prove dapat. Hindi lang sabi, ginagawa. May responsibility. Okay? Now, ngayon kung nalaman natin yung konteksto ng Ebanghelyo, I would like to give you 3 questions upang maunin po natin at pag-uwi natin, may dala-dala tayo para may gagawin na yung bakasyon. Okay, 3 simpleng tanong po tingil sa sitwasyon sa Ebanghelyo. Unang tanong, ano ang ginagawa ninyo kapag wala kayong alam gawin? Yeah. Ano ang ginagawa ninyo kapag wala kayong alam gawin? O ano ang ginagawa ninyo kapag hindi ninyo alam kung ano ang gagawin ninyo? Alam po niyo kung minsan nakakakita tayo ng mga pagsisira o mga walang kwentang paninira sa daan, at usually ang conclusion natin ay gawain yan amo ng mga tao walang alam gawin sa buhay nila. Diba? Minsan po, kinukwento sa akin ng mga owners, nagtanim sila sa mga paso, ang dekorasyon, nilagay sa gitna ng pagpasok sa St. Jude, madalas daw, may mga bata, pagpapasok po, dadaan doon, bubunutin yung mga naman, tapos dadaan lang sa tabi. Sabi lang mo lang yung gawain ng mga tao, walang alam gawin sa buhay nila. So, what do you do when you have nothing to do? Or what do you do when you do not know anything else? What do you do? Madalas po nakikinig ko sa mga mag-asawa, magkukumplay ng lalaki. Sasabihin ng lalaki sa akin, ay hindi ko na po alam ang gagawin ko sa asawa ko. Kahit ganito ang gagawin, lahat na lang ginawa ko, ganito pa rin ang gagawin, hindi ko na alam ang gagawin ko sa asawa ko. O kaya magsasabi ng mga magulang ako, hindi ko na alam ang gagawin ko sa mga anak ko. Lahat na lang binigay ko, lahat na lang tinuro ko, matitigis pa rin ako, hindi ko na alam ang gagawin ko sa mga anak ko. O kaya sasabihin ng mga anak, hindi naman po namin alam ang gagawin namin sa magulang natin. Nakakatigas sa ulo, nakakahirap ko, tumanda, hindi namin alam ang gagawin. So what do you do when you don't know anything else what to do? There is this story once of a couple, nagkasala po ang lalaki sa kanyang asawa, pero after that, namin niya kagad ang pagkakamali niya, and then, ninigawan ko rin itong babae para mapakamot rin. Bumili ng chocolate, pinadadala ng roses, sinulatan ng love letter, umuwi siya ng maaga, siya ng naglilis, at nagluluto ng bahay, lumuhog na sa harap ng babae. Pero deadma pa rin sa babae. Di pa rin siya kinakausap ng babae. And then finally, napago na itong lalaki, nagpunta sa kumpare niya, nagkomplain siya, sabi niya, pare, ano bang dapat ko bang gawin sa asawa ko? Ginawa ko na lahat. Ano bang ginawa ko? Sabi ng kumpare niya, well, pinadala ko na ng chocolate, pinadala ko na ng cards, pinadala ko na ng letter, umuwihan na ako ng maaga, ako naglilinis, ako nagluluto, lumuhod na ako sa harap niya. Ano ba dapat kong gawin? And then sabi ng kumpare niya, well, you just have to do them all over again. Do them all over again. Di ko na alam ang gagawin ko sa mga namuha. Do them all over again. Nung nakaraan kong Biyernes, hindi ko alam kung ang gagawin ko. Dahil may seminar kami, kaya umuwi ko ng bakasyon. Alam ko, may seminar kami hanggang Friday. And Thursday, tinapos niya yung seminar namin. So, bigla akong nalibre ng Friday. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. At napansin ko, niruan ko sa kapal-kapal. Napansin ko itong talagin sa tapat sa Makati Lote. Itong simbahan natin. So, bumili ako ng langit. Sinama ko po ang mga owners. Nagsimula akong maglinis dito sa Makati, lupa, dito sa harap. Sabi ni Brother Rick sa akin, nakakaya sa mga nagtatapon ng basura dito. At pag nagtapon sila, malinis at maluwag ang magtatapunan ang basura nila. So, and then, nakakasya ko, pagdating
short, if you have nothing to do, you can still do something worthwhile. I will go fishing sa street. Maybe from home, kung saan sila unang nagtagpo ng Panginoon, kung saan siya unang tinawag sa tabing dagat, at siya bumalik pinanimuan. Para magbalik, magawa, mabuhi ka, ang unang magsasama ng Panginoon. So when you have nothing to do, you can still do something worthwhile. Medyo sensory po ito. But anyway, when we were in high school, may malaking poster po sa CR namin. Ang nakalagay, if you have nothing to do not do it here. And second question. What do you do when you fish all night and catch nothing? And here is Jesus telling you to throw on the right side of the boat. Napakita po ni Kuya kanina, kung wala kang nakukunin sa kaliwa, di subukan mo sa kanan. And I believe this is the meaning and the invitation of it all. Kung minsan po, nakasanayan na natin ang bandang kaliwa. Hindi na natin namamalayan, nakasanayan na natin. Halimbawa po, maaaring hindi nyo napapansin ito, pero ako napapansin ko ito, dahil akong kaharap ninyo. Kung minsan pag nagsisipa tayo, meron na tayong nakasanayan na upuan. Doon tayo laging umuupo, nakaalala din pag-ahalin natin. Kapag may unang umupo sa atin, nagagalit tayo. Kasi nakasanayan na natin yun Bandang kaliwa ang natin. Nakasanayan na natin, sa dami-dami ng t-shirt natin, ako po, nakasanayan ko, hinahanap ko lagi, ay talagang binabaliktad ko, tinatanong ko, hinahanap ko ito, at ang manuwalas, at ang gusto ko sa ng panawag-alawag. Yun ang nakasanayan kong sinusuot, yun ang gusto kong sinusuot, kasi nakasanayan ko na. Kahit marami akong t-shirt. At sa dami-dami ng sapatos natin kung isa, yung nakasanayan natin, yun lang ang hinahanap natin. At sinusuot. Well, nakasanayan nyo lang maghagis ng lambat sa bandang kaliwa. Once in a while, sabi ni Lord, ihagis bandang kanan. Implication, sa tanang buhay ninyo, wala na kayo ginawa kundi mag-complain at makita natin ang masama. Araw-araw na lang, yung masama at negative ang nakikita mo. Nawala ko isabi, throw it on the right, paminsan-minsan naman yung maganda ang appreciate mo at makita mo. Sa buhay ng salita ka ng salita, may mga taong ganyan, kaya hindi mo mapigil, pag nagsalita, salita na salita na, okay, you're always throwing on the left side, lahat ng chismis ay nagkakali, paminsan-minsan sabi ni Lord, throw on the right, paminsan-minsan, tumahimik ka, at ikaw naman ang makilig. At baka mas marami ng chismis makukuha kapag ikaw ay paminsan-minsan tahimik at nakikinig, at baka natutuwa pa ang mga pamilya mo magpapanaman. Lagi na lang ikaw nag-uutos, gawin na, you've been doing that all your life. Once in a while, the Lord says, pass it on the right side. Ikaw naman ang gumawa ng mga inuutos mo. And you will discover blessings and a lot of fish in that way when you throw it on the right side. Lagi na lang pa ako nag-comment, ayun ako, nagtrabaho ng last Friday. Okay? Once in a while, the Lord says, cast your net into the right side. I've been doing good all my life. I did this for my wife. I did this for my children. I did this. I've been trying every effort. Yeah. Maybe all your life you've been doing things for yourself. Once in a while, throw it on the right, do things for other people. Amen? Si Amo Minoy po, minsan nag-invite natin mag-visa dito. Isa po sa mga hinahangaan po na natindang para, mas maganda po siya sa atin. Mas grabe po yung sitwasyon ni Amo Minoy. In his past more than 30 years as a priest, nakapisang parokya pa lang po siya. Ako mas grabe na 27 years as a priest, nakadalawa at kalahating parokya na ako. One time I was asking Amo Minoy, hindi ko kumuha ng parokya? Ibatan naman po ngayon, wala naman siyang parokya. Simple lang po ang tugon ni Amo Minoy, sabi niya, hindi naman pwede na lahat tayo ay nasa parokya. Dapat tayo isa ay naiiwan sa bahay. Hindi naman pwede lahat tayo nasa kanan. Ako paminsan-minsan,
may naiiwan sa banal. Ay di mo pwede nakatali sa kaliwa. And yeah, sometimes that's how I console myself. I said, everybody is rushing to their parishes come May, at ako po ay walang parokya. Hindi naman lahat kami dapat nasa parokya. Kapag meron iiwan, naiiwan sa banal. Kanina po nag-isa ko sa Betis. Siya mo hindi na lahat natutuwa doon sa kanya. Meron ng galit sa kanya, meron ng hindi nangungumpanya para sa kanya. Sabi nila, alam niya, bakit ko siya ba't hindi na naman natin yung pare? Ano na naman pinasukan? Pero ako, bilib ako lahat na lang para sa weekend. Kung mapansin ko ninyo, tatanong-lalo niya, mga local writers natin, lahat na lang sila para sa weekend. Wala na ginawa masama ang mami nila. Lahat ng militar para sa weekend. Lahat ng politiko para sa weekend. Lahat ng tumatakbo sa paramiyo. Lahat gusto na nabitin sa nagpapawedding para manang. Ako ay binibigay ako at least kahit isa. Pero naghatis na kayo nagmamahal at nakiba. At nakasunod ng sasabi. Hindi tama ang weekend. Once in a while, cast your nets. Hindi po ako sinasabi. Hindi naman lagi tayo umawa. Hindi naman lagi ito lang ang paraan natin. Hindi naman lagi laging ganyan na lang ginagawa ko sa buwan mo. Isa sinasabihin tayo ng magulang natin, wala ka ginawang matino. Buong biya mo, wala ka ginawang mabuti. Pag isa-isa, do something good and cast your nets on the right side of the boat. Amen? Amen. Gosh, do you love me? Asked the Lord. And Peter says, I do. And Jesus said, feed my sheep. When you are in love, what do you do for the person you are in love with? Alam po ninyo, to fall in love, it has so much power in it. Napakalaking pong kapangyarihan, power when we are in love. We could move mountains. Kahit itong mundo akin natin to be with the person we love. Kahit mataas na bituin at buwan, kukunin natin para ibigay sa minamahal natin. Kahit anong sakripisyo gagawin natin para sa minamahal natin. With love, ang laki pong upay, ang laking kapangyarihan, kapag naging love tayo, para malakas-taas ng loob natin, para kaya natin kahit na ano, when we are in love. Love is so great power. Now, there is this one saying that goes, with great power comes great responsibility. From what movie? Dali, kasabay. From what movie? Ha? Sa? Ano? Ha? Spider-Man! Spider-Man! From the movie Spider-Man, sabi niya, with great powers come great responsibility. Hindi lang po sapat I love you, hindi lang po sapat na yung magkarapat natin gawin, hindi lang sapat sabihin natin, you have to prove it. Dapat na yung pakatawanan, isang buhay, tuwin mo. May kakilala mo kung isang batang lalaki, sabi niya sa pamilya niya, ay, mag-aasawa na po. And then lahat tutol, lahat ng pamilya niya tutol sa buhay niyo. Lahat ng kaibigan niya tutol doon sa buhay niyo. Lahat ng kakilala sa niya, para mo, kadalanan mo lang natin, gagawa mo, sasayahin yung buhay mo dyan, kumalo. But then it came to me, I told me, Father, sa akin, natalagawahan mo siya. At pangatawanan ko, itulog ka. And then what's the exact word for pangatawanan? Panindigan. Mahal ko po siya at panindigan ko po ito fact. So against the wishes of his family and friends, he married her. And after now, still happily married, with children, and still together. Kaya pinanindigan niya ang kanyang pag-ibig. That is what it means by feeling dami niya mga klase ng high school. At na-in-love ulit. Ay, nakakalaw. Excited ulit. Nung ako na-ulit, kaklase niya ng high school. Very nice feeling. Na-in-love ulit. Ang problema, may asawa siya.
So feed my sheep meant for her. Kahit maganda yung feeding, dito Joshua is to shut off and forget his life. Kaya alam niya na dapat siya maging tahan sa naging asawa ko. That is feeding my sheep for her. Amen? Amen. So 3 simple questions I will give today. We go home after this class. During supper, during this vacation. 1. What do you do when you have nothing else to do? 3. When you find nothing on the left side, what right thing can you do? And third, when you are in love, what is he asking from you? Amen? Yeah. What a story for you. The famous American inventor, Thomas Edison, nag-invento ko ng ilaw, ng radio, dami-dami ko niya na-invento. One day, his son came to him, asking permission that he will start his own business. So gusto magsimula ng sariling negosyo itong anak niya. And the son asked his father's advice. Kaya na niya marunong ng tatay na inventor. Tay, Daddy, what can you advise me? I'm about to embark on a new business of my own. Thomas Edison looked at him lovingly and gave him this simple advice. What is the advice? Simple lang. Now that you're starting your own business, sabi niya sa anak niya, never, ever look at the clock. Huwag kang titingin sa relo. Anong correction? Anong kapulutan? Yung mga taong walang alam gawin sa buhay nila, laging nakatingin sa relo. At umaasa na alas ng sinasana para may gagawin sila kakamin. Kasi walang tao na walang gawin sa buhay, laging nakatingin sa relo. Yung mga tao naman laging sa kanan at paraan ng buhay nila, isa lang ang tingin sa relo nila. Hindi gumagalaw ang laman. At yung mga tao umiibig, hindi rin tumitingin sa relo. At kung minsan ating gawin na para sa kanila mga ating pa, makasama na ang ginagawa nila. And I believe that Jesus did not look at that. Kahit madali niyong binalikan ang kanyang mga anak, kahit madali niyong pinatawad si Pedro, at hindi siya pinigil sa iyo. Nung pinagtaksinan siya, nung iniwan siya. Hindi yung pagsin, yung mga tao nagiging natin at galit. Alam nila kung kailan sila tinanong. Eksaktong minuto, eksaktong segundo. Alam nila, ganitong oras, pinagtaksinan mo ako, ganitong segundo, ganitong araw, ganitong. So, the advice is, look at the clock. Amen. Tinatawagan ko ang lahat ng mga officers ng iba't ibang organizations para sa isang importanteng pagpupulong po dito sa simbahan pagkatapos ng misa nito. Ang mga CFM, alam mo na hindi sila. So, if the officers will stay behind for a while, and then stand up at the table for important assembly, we are having this morning. Kasama po lahat ng iba't ibang officers ng iba't ibang religious organizations sa parokya. Importante po pagpupulong right after this Mass. And then last call na po ito, next Sunday is the deadline for filing, hindi lang natin na-see. Yung mga gusto mong sumama, magbabayad, deadline po, April 21. Yung gusto mong sumama sa ating parish, pilgrimage on April 27. So dapat magparisa na po at magbayad, deadline next Sunday. Because we have to reserve the bus and we have to make an initial payment. Ang bayad po ay 950 per head. Wala po hindi po kasama, hindi po pwede tandong yung mga bata. So kung may kasama bata, ibayad din po ang bata. Dahil kung kakalunin po niyo, makaya dun sa kanino, nagbayad na po dun sa upo niyo, magiging masakit po. So lahat po may bayad and bring your own. So the road will be Lipa, Batangas, Carmelite Lipa, and then Cathedral. And then we're looking for another
Batangas or whatever. But it will just be a one-day affair. We will be back Saturday evening. So April 27 po ito, final deadline for the company staff. Magbabayad po next Sunday, April 21. And then, nabanggit ko po yung basura kanina. Ito po ay responsibilidad nating lahat. Hindi mo pwede sabihin, trabaho ng munisipyo. Hindi pwede sabihin, sa homeowner siya. Responsibilidad natin lahat. Either to do our part, hindi ko tayo nakakalagunan. At hindi lang mo uubra, yung daming mentalidad ng Pinoy, itatampo sa bakanting lote. Babalik din po sa ating lote. So hindi po bakanting lote, hindi pa sila na makamulit. I'm sure the homeowners have plans at kung na po ang state will make the proper announcement in the president. But initially, we have to take our own responsibilities sa museum. Ikalawa po, meron po tayong laging pinag-arasal sa isa natin, si April Nadine Carino. April Nadine Carino is 8 years old with children, and she passed away quietly. 8 years old. And the family are thanking us for continuing to pray for April Nadine. Kanina naman po umaga, may lumapit sa akin, after praying to St. Jude, just gathering, ang dami namin grupon, ang dami namin tuwagin, and then after attending the Thursday Mass, they returned at the check up for clear. Kailangan lang tayo katulungan. So, iba-iba po yung kwento ng mga pinapon. Nakatunan ito, namatay si Nadine, namatay yung kwento ko po. It is all God's will. Miracle po is recognizing and surrendering to the will of God. Okay, so we thank and we pray for all these people. And then, mga panawagan po sa kasal, si Fernando Lazarin, ng St. Jude kay Georgina Africa, ng Saraya Quezon, sa Chaco, ang kasal nila, Rolando Lindao ng St. Jude, kay Rio Bono, sa San Agustin ang kasal nila, si John Joseph Pinto ng St. Jude, kay Johanna Saman ng Mabalapat, sa St. Jude ang kasal. So yun lang po, maraming salamat. Sinayin pa tayo. Ayan. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Our Lady from our Holy Rosary, Saint Jude Tadeus, at the assignment natin this week, gumawa po ng isang mabuti, okay, do something right, and good, and new, bago, in your life. Okay? Maganda po ng isang matuwid, tama at bagong gawain sa buhay niyo. Okay? Salamat po. The Lord be with you, and may the Almighty God bless you and keep you and your loved ones, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Mass has been offered to unto the peace and joy of Jesus the Lord. Thanks be to God. At ang malo po, ang salamat sa Tatlo, in